channel. So, for today's video, ayan, of course, kakain na naman ako sa harap nyo. Magmumukbang na naman po tayo. And for today's mukbang, ako lang mag-isa. Kasi, si Hailey, medyo wala sa kondisyon magmukbang. So, ako muna ang makakasama niyo. So, sana, samahan niyo akong kumain. So, for today's mukbang, ang imumukbang ko ay, ayan, buttered shrimp. So, ayan. Orange na orange, buttered shrimp, and then tinanohan ko lang siya ng fish fillet. Tapos meron din akong ketchup para sa fish fillet. So wala nang matagal na intro, let's eat. And of course meron akong kanin dyan. So kain-kain. Buttered shrimp. Sweet. So, ayan. Kanina pa ako natatakam dito, guys. And ang daming nagre-request sa akin na gawin ko itong buttered shrimp. Nasa ulo talaga yung lasa eh. So, ayan, dalawa pala yung plato ko dyan. Nakakalunga, tanggalin lang natin. Dapat parang sabi ko, ang taas ng aking plato. Siksik na naman, of course. Biyanan ko po ulit ang nagluto niyan. Siksik na naman sa lasa. Yung ating buttered shrimp. So, eto lang yung ano. Eto lang talaga yung kailangan mo tiyagain. Kapag sumakain pa lang, ng hipon, na babalatan mo talaga kahit na gusto mo na siyang isubo. Garlic buttered shrimp pala, ayan. I love garlic. Ang lalaki kasi ng hipon, so sa isang hipon, kahit dalawang subo pwede. I-plus mo pa yung ano niya, yung sarsa niya na malasa. So, panalo. Sarap talaga. Ayan na, may sabag siya. Or yung pinaka-sauce niya. So, lagyan ko yung kanin ko. Buti na lang wala akong allergy sa pagkain. Kayo ba, guys? Kasi diba, yung iba, gusto nilang kumain ng hipon. Allergy sila sa hipon. Sa mga seafoods, ganyan. And of course, nandito ulit si Hailey sa aking tabi. Sarap ng hipon. Ako dapat huwag masobrahan ang pagkain ng hipon, guys. Yung tama lang. Kasi baka high blood din yung labas nyo. High blood din kayo. Yung ano.
Yun ba? Kapag kumakain kayo ng ulo, sinisip ng ulo ng hipon. Sinisip-sip niyo yung ulo. Sarap nung. Parang doon nagsip-sip. Kuha ko ng ano kasi yung sarap talaga. Ang daming bawang. Yung pinaka-sauce niya. So, sobrang sarap. Sakto. Gutom na gutom ako. So, ayan guys. Tapos na ako sa hipon. Ayan. Tikman muna natin to. Actually, hindi pa naman talaga ako tapos sa hipon kasi mamaya babalikan ko yan. So, kukuha lang ako ng konting rice para naman to sa chicken fillet na isa din sa pinaka-favorite ko. Yan. Ang sarap gumawa ng chicken fillet ng dinan ko. Panalo. Pasensya na ako lagi na nakikita at tinitingin ako doon kasi lagi sinilin. So, tinitingnan ko siya. Habang yung sufilm ako. Ang aga ko nakapag-film ngayon. Ang oras na. Yan, mag-9 pa lang. Breakfast na to eh. Kaya gutom na gutom ako. Usually kasi nag-film ako mga alas 12, ganyan. Una. Lunch. Ito na inom ko. Iba yan. Kasi ang inom ko. Ako pag kumakain ako ng ulam, isa duro ako sa ulam. Yung share ko naman, konting ulam lang pero marami siyang rice na nakakain. Ayan. Wala tayong konting shrimp. Sarap ng shrimp. Oh my God. Sarap. So, ayan guys, ganun lang po kasimple.
Ganun lang kabilis ang mukbang ko ngayon. So, ayan, nakita niyo naman, nakadalawang balik ako. Isa kanina sa shrimp, and then isa dito sa fish fillet. So, ayan. Yan na lang natira sa fish fillet. Ayan, sa shrimp. So, ayan guys, mamaya uulamin ko pa yan. Huwag kayong mag-alala, hindi po nasasayang lahat na natitira sa aking mukbang. So, thank you guys so much sa panonood. Sana nagustuhan niyo po itong video, and please like. Kung nagustuhan niyo itong video, and please don't forget to subscribe to our channel. See you next video. Bye!